Oke, si Manu. Ito KFC. Hah? Meto na? Baru itu. Oke. Yang na? May babi. Aha. Si Manu. Tagnan ko wala yang si Manu. Yang nangis nilo. Samba talutusin mga luro. Asal panday barang malunod. Si Manu. Silere nilalilalan. Silere nilalilalan. Uy, manok-manok kaya sanggayan. Uno isa pinagayuma na. Yari na kami kayo muli malangan. Bisan na pinagtagal na na. Si manok, si manok, nilanilan. Si manok, nilanilan. Di man ko pinipatawid. Panalay ikaw na kayang maamo. Ayaw na kau mailo-ilo. Asalin na matao-tao. Silere nilalilalan. Silere nilalilalan. Ayaw na kagayang namatawa. Pangalay na kang gayang maglisan. Yari na matami kay Muki magtatandaan. Minsan sa batingog lagong kaya na. Si manok, nilere, nilanilan. Si manok, nilere, nilanilan. Pangalay na kau inda sumangdan. Mayroon na isa kahanggawan. Sariang gawin na tinig ang tigang. Idol na sila kampungan. Si Manok, nilalalan. Si Manok, nilalalan. Wala bakit ba inda tinis ang makita? Ikinat mo na rin sa matamayan. Ayaw na ko na inda na yung maluman. O pangalay na ko na yung sandan. Si manok, nilere, nilanilan. Manok, nilere, nilanilan. Ang paniluan mo pagdawi. Banyak bangganya. Apalagi. Apa? Anta ama Bandit. Ada sudah. Kasih limpas dulu. Oke, bagi laluan dulu pada hidupnya dua mempelai ataupun raja saat. Iya. Si Sa. Aha. Mana tahu? Sulayan bukan langan. Uy, mangalay-ngalay hingga hujan. Babay ikaw siyang manisan. Ayaw ko maluman narbangan na ko sundan. Babay ikaw lingkatan na ba atong makahailan. Ayaw na ko babay siya kaya hindi maluman. Inday puno, inarong sa tayo. Uyong, yaku, yaku dayan. Ay manisan.
Diba aturong isang kayang nakamata Diba isa lang karang panday Ay komong isa atur bang kumanasambay Pili mong pangalay Diba isa Uy, dito sa pangay Ay ay luray Wala apan ng rasukin mo Janda. Uyong niya mo Di ka kumayan Lasa ko Awi Ay namait na wasalan Di ta nababutuan Luhay na panakan Jadi ayaw na tawa kong tayo sa atin niya magbalik. Pagayarin na nagsakap, nasiyap na. Yung mga nangos na. Jadi naon pa sa request ang mo. Jadi ipatawag ko na hindalaala. Hindalaala.